Paalala, ang dalawa nating kababayan na nasasangkot sa krimen ng pagpatay sa dalawang mag-asawang hapon hindi pa tinuturing sila Hazel Morales at Brian De La Cruz na prime suspect sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi ng mga otoridad sa Japan. Kaya huwag muna nating husgahan ang ating mga kababayan. Sila ay iniimbestigahan pa lamang kung sila ba ay pwedeng sampahan ng kaso ng Abandonment of Corp o ibig sabihin ay ang sadyang pag-abandona o pag-iwan sa isang bangkay o patay na katawan ng Piskalya ng Japan. Sa video natin ngayon, ating isa-isahin at pag-usapan ng mga ebidensyang nakalap ng Tokyo Metropolitan Police. Hindi tinuturing na suspect ang dalawang Pilipino na inaresto sa Japan kaugnay sa nadiskubreng mga bangkay ng mag-asawang Hapon sa Tokyo. Paglilinaw ng DFA, iniimbisagahan ng dalawa para sa pag-abandona ng bangkay matapos makita sa CCTV footage na sabay silang lumabas sa bahay kung saan natagpuan ng dugo ang bangkay ng mag-asawang Hapon noong January 16. Alam nyo ba mga kababayan na ang Tokyo ay ang pinaka-sentro ng kalakalan at ito ang pinaka-busy na lugar sa buong Japan? At alam nyo ba na sobrang mahalang magrenta o magkaroon ng bahay sa sentro ng Tokyo dahil nagsisiksikan na dito ang halos 40 milyon katao? Ang Tokyo ang pangalawa sa pinakamataong syudad sa mundo, sumunod ito sa New York City. Bakit nasasangkot ang mga kababayan nating sila Hazel Morales at Brian De La Cruz sa pagkamatay ng mag-asawang Norihiro at Kemei Takahashi? Isa-isahin natin ang mga ebidensyang nakalap ng mga otoridad ng Japan tungkol sa nangyaring krimin. Ito kasing si Hazel Morales ay dating naging girlfriend ng panganay na anak ng mag-asawang Takahashi na hindi na pinangalanan ng mga otoridad. Ito daw si Hazel ay dating labas-pasok sa bahay ng mga Takahashi noong sila pa sa panganay nilang anak. Kahit na tatlong taon na silang hiwalay, ay alam pa rin daw ni Hazel ang password ng bahay nila sapagkat hindi naman daw ito pinalitan ng mag-asawang Takahashi. At ito palang si Hazel ay nakahiram na ng pera sa mag-asawang Takahashi. Sa katunayan, inireklamo nila si Hazel sa mga pulis dahil sa kanyang utang sa kanila. At noong January 16, pagka-uwi daw galing sa trabaho ng panganay na anak ng mga Takahashi, nadatnan niya ang bahay na maraming dugo ang nakakalat at wala ang kanyang mga magulang, kaya ni-report niya ito sa mga pulis. At noong araw din na yon kung kailan pinaniniwalaang nangyari ang pagpatay sa mag-asawa, sa pag-imbestiga ng mga pulis, nakita nila sa CCTV footage na lumabas galing sa bahay ng mag-asawang Takahashi sila Hazel at Brian De la Cruz. At sa kaparehong araw din na iyon, nakita silang nagtatapon ng mga damit sa labas ng bahay ni Hazel, na pinaniniwala ang pagmamayari ng mag-asawang Takahashi at may mga mancha ng dugo. Ang bahay ni Hazel at bahay ng mag-asawang Takahashi ay may kalahating kilometro lang ang layo. At ito pa lang si Hazel ay nakatira sa isang mamahalin at bagong gawang building sa may Adachi Ward, Tokyo. Kung pagbabasihan ng litrato ni Hazel, hindi mo maitatanggi at masasabi mong nabubuhay siya sa karangyaan sa bansang Japan. At sa pagpapatuloy ng pag-iimbestiga ng mga pulis noong January 18 kung kailan natagpuan ng mga pulis ang patay na katawan ng mag-asawang Takahashi, nadatnan nila ang crime scene na wala naman damage ang bahay o senyales ng anumang sapilitang pagpasok Nakita din nilang may maraming bahid ng dugo ang bahay. Napansin din ng mga pulis na merong gustong maglinis ng mga dugo. Ayon sa mga test na ginawa ng mga pulis sa mga dugo na nagkalat sa crime scene, nakita doon ang DNA ng mag-asawang Takahashi at nandoon din ang DNA ni Brian dela Cruz. Nalaman din ng mga pulisin si Brian de la Cruz ay nakonfine ng tatlong araw sa isang hospital dahil sa kanyang sugat sa kanyang kamay, ang sabi ni Brian ay nakuha niya ito sa pag-aaway nilang dalawa ni Hazel. Hindi sinabi kung anong dahilan ng away. Pagkatapos niyang makalabas ng hospital, nakuhanan din ng CCTV si Brian na bumibili ng beer sa isang convenience store malapit sa kanyang tinitirhan. Mapapansin sa video na hirap na hirap siyang gamitin ang isa niyang kamay. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, posibleng nakuha niya ito noong ginagawa ang kremin. Noong nahuli na si Brian de la Cruz, umamin daw ito sa mga pulis pero ang kanyang sabi, Oo, tama kayo. Hindi pa kumpirmado kung ang tinutukoy ba ni Brian sa pag-amin ay ang pagpatay o ang kaso sa kanyang abandonment of corpse. At ang sabi pa ni Brian sa mga pulis, oo, tinulungan ko ang babae. Noong January 24, ay pinasok na nga ng Metropolitan Police ang apartment ni Hazel Morales at nangangalap pa ng mga karagdagang ebidensya. Taliwas naman sa sinasabi ng mga magulang ni Hazel na hindi nila kilala si Brian. Ito palang si Brian at Hazel ay nag-aral ng parehong school noong elementarya at high school. Si Hazel ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang caregiver bago nangyari ang kremin. Bago siya naging caregiver ay nagtrabaho muna siya sa isang bar kung saan na-interview ang kanyang dating naging mga katrabaho. Doon sinabi ng kanyang mga katrabaho at mismong may-ari ng bar na Hazel nga daw ay lubog sa utang. Palipat-lipat nga daw ito ng bar at lahat ng kanyang kakilala ay inuutangan ni. At hindi daw ito maliit na utang lang. Umaabot daw ang iba ng daan-daang libong yen. Ito ang isa sa tiningnan ng mga otoridad sa Japan kung bakit nagawa ng dalawang kababayan natin ang kremin. Sila Hazel Morales at Brian De La Cruz ay hindi pa itinuturing na prime suspect sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi. Kay huwag muna nating husgahan ang ating kababayan habang gumugulong pa ang investigasyon nito. May bago daw na tinitig ng anggulo ang bansang Japan sa kaso ayon kay Undersecretary ng Department of Foreign Affairs na si Ed De Vega. Ito daw ang kaso kung saan sariling mga anak ang pumapatay sa mga magulang dahil sa nahihirapan o ayaw na nila itong alagaan. Nagbabayad daw sila ng ibang tao para gumawa ng trabaho. Sa Japan, may mga reports na mga some younger people uh, killing their uh, parents kung naiinis na sila. Maraming mga kababayan natin ang naawa kay Hazel at Brian De La Cruz. Ngunit marami ding Pilipinong nagtatrabaho at naninirahan sa Japan ang nag-alala na baka dahil sa nangyari ay madamay sila sa mga nararamdamang galit ng mga Japanese. Sigurado daw na may magbabago sa pakikitungo ng mga Japanese sa mga Pilipino.